Tukis sa banat po yan. Sinong pagong? Yang lolo mo nasargaw ang ilong, natadtad ng galis at sa itlog may kurikong. Break it down nyo! Ay, Satya, nadali na kadya. Sinong panot? Eh, ang lolo mong Amerikano ay supot. Gunggong at arumang kasla perde. Tunggong at arumang kasla perde. Gunggong at arumang kasla perde. Tropa, naglaing ka ba kayo magsala? Inalakan ni tropa niya. Amin paglaingak. Weh! Sa bagay, halata mo tarupam. Sino man ay kadwa ng amuryutan? Tropa, kita mo jay? Hoy, apa yung tropa? Tropa ka jay, muryot nga lang. Tropa, kayak mo, tasik ganta, ipakamamukha kanya na. Sige tropa, namakamu mamay. Sige tropa, kan. Andres, barbar nga tropa. Ben, ni Andres. Andres, ni Ben. Kamamukatan boy. Diba so naging kanya ay pispan, ay pagpabakuna na lamos na. Men, saka di Andres. Ape, Andres na mo. Siguro Andres kaya. Pero kung saan nung nabarkada tayo dyaw? Ay, yanagang mulitain. Iso na ni Ben Andres. Ben? Ano apelidong Ben? Proto Andres. Crew daw? Ben crew daw? Isumulag at gasolina at sangaw mo. Andres, ato talit natin nga tao. Wen, amin paglaingak, pinagpala ko naman. Kaya na kumano mo maamin. Tropa, pakita man ti talent mo. Ano kaya muna tropa? Sala? Kasi ka tropa, ano nyo na kaya mo, agkisiw ka pa lang. Ah. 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 Amaw, ako mo laramidin nyo na siya at malas ka dito yan. Pakita am gamin ni Andres yung tropa, tagbilib ka niya mon, ay creepwalk man ko ma. Sige, kana mga RTB tropa. Kanak tibit. Bitugang kayo doon nga duwa. Yakin Andres na ya, steady ka lang dita. Inya tigay mga bit tropa. Ay kaslay na rami tatatay tropa. Gung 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 jele bare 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 Gunggong kayo bagbagayo. Gunggong kayo nga duwa. Buya magamin Andres. Tropa, sige, adi kayang gunggong, wilgano ginagara bebe. 1, 2, 3, go! Gunggong at arupang slapper de. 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 Break it down! Tropa, isa bali lang ang talip mon. Magditsura ng Andresan eh. Pinagbabaw mo ti kaligayahan mga taon. Namurmuriyutan da lang. Umalis ka na dito yan. Ay sa bali man lang tropa. Aklip-tap ka lang anan. Wen, sige. Flip tap. Tapis ang ngayon dupay. Ako siguro talent at takadwam. So ka sa tibagbagana. Damot tropa. Basi lang. Sige tropa, flip-tap ka na.
O sige, are you ready, madlang people? Alright, madlang people! Bukis si Sabana. Madlang people. Taltalo tayo lang dito, eh. Sila ka lang muriyaw. Agita lang mula, tikadwa tayo. Tungag ka kami ng Andres. Banat, tropa! Yo, itong si Anjo sobrang gwapo. Weh. Malapat ang noo at ang mukha niya. Huh? Malapat ang noo at ang mukha niya puro kanto. Puro kanto. Bukis Sabana to yun. Itong si Andres mukhang manyakis, di makatiis. Kapag tumae ay buris. Ang lolo naman ni Anjo ay panot. Marikatan nga ang panunot. Ang lolo mo naman, amoy bagong. Pag naglalakad, parang pagong. Bukis Sabana to yan. Sinong pagong? Yang lolo mo nasargaw ang ilong, natadtad ng galis at sa itlog may kurikong. Break it down nyo! Ay, sadya. Nadali na kadya. Sinong panot? Eh, ang lolo mong Amerikano ay supot. Bukis si Sabana, nagkalanda nga talaga. Parehas na takot tama na to. Mariusay. Tropa, sumala ka mo lang. May katay turog ka. Napigsa ka kanyang tropa eh. Pagbigyan ka ah. Ikanagurutibit na tropa. Sige, tropa! Atak! Totobak! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Totobak! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Totobak! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Maya tayo piptap daw. Gunggong atarubang kasla na perde. Gunggong atarubang kasla na perde. Gunggong atarubang kasla na perde. Gunggong. Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Totobak! Left, right, left, right, left, right, left, right, left, right, left, right. Gung atarupang perde! Totobak! Atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Gung atarupang ka slaperte! Left, right, udah jatuh, udah right, turn it down. Gusto mo ng instant shine sa paint ng motor at sasakyan mo? Itong GR4 Ceramic Wax Spray ang gamitin mo. Ito ay nagbibigay ng matibay na proteksyon laban sa dumi, tubig at UV rays. Kaya mas tumatagal ang kintab ng sasakyan. At nagbibigay rin ito ng glossy at makinis na itsura sa fairings. Kaya parang laging bago ang pintura. Dahil dito sa GR4 Ceramic Wax Spray, hindi mo na kailangan gumamit ng maraming produkto para makuha ang magandang resulta. Nakatipid ka na sa oras, nakatipid ka pa sa pera. Kaya kung ako sa'yo, check out mo na!